Hi guys, hello again, we're back. If you're new to my channel, welcome guys, bakit ngayon lang kayo? If you like videos, you're in the right channel, so please subscribe. If you're not new to my channel, welcome back guys. Today, we are watching episode 6 of 4 Minutes. But before anything else, guys, please follow at Luino Boutique on Instagram, Facebook, Shopee, TikTok, Luino-Boutique on Lazada, and check out all our merch. Especially this coming holiday season, you might want to get someone you love a very nice pajama set. So check that out only at Luino Boutique on Instagram, Facebook, Shopee, TikTok, Luino-Boutique on Lazada. Thank you. Alright, medyo matagal-tagal guys, we are back. But medyo matagal-tagal ang ating hiatus for 4 minutes. Pasensya na. But I am super excited to continue this dahil napaka-juicy po nung last episode, episode 5. Napakaraming nangyari. Isa na dito is yung kinonfront na ni Great, yung kanyang family, yung kapatid niya, yung dad niya, about what they're doing with the Pogo thing. Tapos, dito rin nangyari yung ni-reveal na ni Nan, yung girl na nasa hospital, yung dating employee ng Pogo, kung ano yung nangyayari. So, alam na ng lahat yung about the Sriwat shipping company, ganyan. And what they're doing. Tapos, kinuwento rin dito yung buhay niya doon sa company, kung paano siya nag-umpisa, kung paano niya nakilala si Time. Di ba na-hospital siya? Dinala siya nung handler niya kasi parang nagkaroon siya ng ectopic pregnancy. Tapos yun pala, normal yun dun sa kanila, dun sa company. Yung isang friend niya parang nabuntis din pero na-deads din after. Hindi natin alam kung like it was intentional, was she unalived, or parang pinabayaan lang ba nila siyang manganak tapos she bled to death, ganyan. Hindi natin alam. Pero that was super raw, super real. Sabi ko nga, I'm pretty sure that happens talaga sa mga ganyang institutions. Kasi from what we've seen here, diba yung sa Pogo ni Alice Guo, nakita natin na may mga torture devices, na parang nakakulong, ganyan. So, parang it hits close to home for us. So, that part of that episode was very real to me. Tapos, marami nangyari, pero isa sa mga naalala ko is, pinuntahan ng dad ni Bass, yung lola ni Time. Ni Time, yeah. Tapos parang... So, magkakakilala pala sa ulit talaga, no? Oo, kasi yung parents nga ni Time, 'di ba, nag-invest doon sa company. Yeah. Tapos parang nung nalaman na parang illegal, something happened. Parang pinapatay ba ng dad ni Bass yung parents ni Time. Baka. Kaya gustong pabagsakin ni Time, ni Dr. Time, yung company. Tapos, akala natin, 'di ba, yun nga, inofera ng money itong si Time at saka yung lola niya. Akala natin he took it, yung pala hindi. In the end, parang nagtatago lang sila. Pero hindi na... Hindi ba niya kinuha? Hindi, parang nandun pa yung bag from what I remember. And this, guys, is like... Kasi hanggang episode 8 lang pala to. So, malapit na tayo matapos. So, I think this episode is going to be much grittier than the previous episodes. So, I can't wait to continue this. We are back. And I hope you guys are happy. Pasensya na. Medyo putol-putol. But I thank you. Especially those who watch our Canada vlogs. More to come. So, please hold on. And I can't wait to finish this and to watch the next episode. Kaya wala natin patagalin to, guys. Let's go. Hina. Ito pa pala yung kay Tongkla. Oh, tahina. Wala tayong malaki marinig. Bakit pinalilibutan nila? Hindi kasi nga last episode din may si Tongkla, di ba? นายอนุวัฒน์น่าจะหนีไปแล้วครับ Ano tawag dito? Wait, are they searching this because of Tongkla or because of Bass? Kasi kay Bass yan, di ba? Oh, bumalik tayo dito. Episode 1. May nagsabi, Bok, siya pala, itong nabangga ni Great, siya yung nag-hire ng nung assassin na bumaril doon sa mom ni Great. Isa pa pala yun, guys. Yung pala yung cliffhanger Oo nga. Nabaril nga pala si Great at saka yung mom niya. Bakit ito pala yun si ate. Siya yung pinapakita doon sa video. Yung parang galit na galit. Parang weird na ตอนนี้ psycho. ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดี na babae ว่า nung พบศ time พ na หญิงวัย ba? กลางคนอายุประมาณ 40-50 Yung inisip natin sino yung babae na yun, na yung nabangga pala niya. แล้วหลบหนีขณะนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ ไอ้เหี้ยมาจากไหนของมึงเนี่ย กูมาจาก ER เพิ่งลงเวรเมื่อกี้ เวรแม่งโคตรเย็นเลยว่ะ
มึงคิดว่าจะจับคนที่ขับรถชนได้ปะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่ชนอ่ะมันรวยแค่ไหน มึงตอบได้สะท้อนสังคมดีนะทามเฮ้ยทามกูมีเรื่องน่าตื่นเต้นจะบอก อะไร นี่กูไม่เคยบอกคนนอกภาควิชาเลยนะ แต่กูจะบอกมึงคนแรกด้วย กูเก็บข้อมูลเรื่องประสบการณ์ของคนไข้ที่เคยผ่านการหัวใจหยุดเต้นมาก่อนนะครับเปรียวป่ะ ก็น่าสนใจดี แน่นอนอยู่แล้ว กูจะทำซัมเปิลไซส์ให้ได้มากกว่างานวิจัยก่อนๆรับรองงานกูได้ตีพิมพ์เมืองนอกแน่นอน Siya. Yung girlfriend niya. ไม่ยุ่งกับคนมีแฟนดีกว่า ไปก่อนด้วย So ito hindi pa natin nakikita, no? Kasi ito si Natsa. Ito na ba siya? She's also a doctor? ผมขวาง มีอะไรเปล่า ช่วงนี้เธอเรื่องยุ่งนะ โอ้ my god จะโจวนะ ก็ใช่อ่ะ ยุ่งมาก Girlfriend เอ๊ niya. 2 ปีเธอเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ โอ้ my god Ate, อะไร ano ba อ่ะ kung นะ saan เรา na ก็ siya เป็นเราอย่าง galing? นี้อยู่แล้วป่ะ Kung sino nang na-jurjur niya. at sino on ที่ผ่านมาเราซัพพอร์ตเธอมาตลอด Yun nga. Hindi naman ช่วย siya. ดูแลเรื่องโรคเบาหวานให้ยายของเธอทำทุกอย่างที่เธออยากให้เราทำไมถึงไม่ดูแลความรู้สึกของเราบ้างเลยวะ Very wrong naman yan, kuya. May girlfriend ka pala. let go muna kung di mo na kay Rite. Totoo. At parang hindi naman na kayo nagpapansinan in 2 years. As per ate. โอเค เข้าใจแล้วงั้นเราคงไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก Walang iya. May existing jowa ka naman pala, te. Eh, mas masarap yung isa. Naman. Doon siya. Iba ang wafi at kifi. Sasarap ba? It's a great taste. Favorite niya yung polo na. Tangi uniform na yan eh. Yung episode na yan. So, พ่อสั่งลบกล้องวงจรปิดให้หมดแล้วนะ I ordered them to delete all CCTV footage. เกรซแล้ว นี่แกขับรถชนคนตาย ยังทำตัวไม่รู้ร้อนหนาวอีกนี่ถ้าพ่อไม่สนิทกับตำรวจป่านนี้แกได้เข้าไปนอนคุกแล้ว Ah, okay. They're talking about yung hit and run. Pinadelete daw nila lahat ng CCTV พ่อก็ footage. แค่ไม่อยากเป็นข่าว Ito. เพื่อชื่อเสียงบริษัทพ่อเองหรือเปล่า เกรดขอบคุณคุณพ่อสิลูกที่ช่วยจัดการทุกอย่างให้อ่ะ ขอบคุณครับ ไอ้ลูกเวนกูแทบจะต้องไปกราบตีนกับตำรวจ แต่มึงทำตัวแบบนี้เหรอ คุณคะ คุณ Kun ka. Okay, we're back. Nagpalit siya ng damit kasi naligo siya. Pinatay ko yung ilaw sa likod. Mas maganda pala yung ganitong lighting. Let's go. ฮัลโหล Hello. ต้นทริปนั้นคือที่อะไรวะ โดมมันถ่ายติดมึงกับวิวได้ไง เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน ตอนนี้กูใกล้จะถึงคอนโดมึงละ มาทำไม เดี๋ยวกูไปถึงมึงก็รู้เองอ่ะ กูมีเรื่องสนุกๆที่มึงช่วยทำเว้ย Sino nga ba to? Si Tle. Sino? Taito. Tayo yung friend dyan na nangyayram ng calculator. Mas maganda pala yung ganitong lighting. Mas malinaw. Dapat pala wala tayong ilaw sa likod, no? รู้มาทำไมวะ Bakla kayo. Akala ko maganda yun. Oh, bumalik sila dito yung kay Dome. ไอ้ต้นยา Oh! Ito yung hindi dapat nangyari, di ba? Nalala ba to? Mhm. Tapos bumalik siya ng 4 minutes supposedly. Pinapanood lang niya. สุดไงวะไอ้เกดช่วยหรือไม่ช่วยกู Ano to? Mga yung previews eh. เกดเกด Iget? Iget. Hindi na siya bumalik. ทำไมมึงไม่เรียกลูกน้องพ่อมาจัดการวะ ไม่เอาอ่ะ May awa. กูไม่อยากให้พ่อกูรู้มันน่ารำคาญมึงมาช่วยกูยกมันหน่อยดิ มาเร็ว Oh, so he helped him? Ano to? จับขามันเนี่ย Ano ba nangyari? Bumalik ba tayo? Nag-flashback ba? So ito yung rason kung bakit na-dead si Dome? So hindi nagkatotoo yung flash, yung bumalik siya in time? Para i-save si Dome? มึงว่าตำรวจจะจับเราได้เปล่าวะ จะให้จับใครวะให้ดอมแม่งเครียดโดดน้ำฆ่าจะตาย ไม่ต้องห่วงเพื่อนรัก Baliw. Killed ถ้า himself. ตำรวจจะ Eh, จับจริงอ่ะก็ไม่มีทางถึงกูมึงหรอกเว้ย may pokpok siya ng bato sa ulo. True. แดกเหล้านี่ว่ะเดี๋ยวกูเลี้ยงเองคืนนี้ปะ Iba ka din, te. What is this? Oh, someone's filming them. Oh my แด god. กไหนดีวะ Ha, ito ba yung actual na nangyari? So hindi siya bumalik in time? เฮ้ยมึงเครียดอีกเหรอวะ เครียดดิวะ คนตายทั้งคนนะเว้ย What the hell is happening? Ah, ano to ko? Yung dashcam? Oh, dashcam. Okay. What was that?ไอ้ต้นยา Oh, panaginip lang yun?
Nagloloko niyo ba kami? Hilog-hilo na nga kami sa pinanood namin kanina. Yung the only one. Four hours. So confused. Hindi po may 3 เคสครับparang ang dali ko pa. Ano to? Yung dati? Hindi ko alam eh. Kasi grade 2 eh. Kaya nga, ano, hindi kayo magkakilala? What the mak? Ano binabaan pa ni Great yung ano niya? Sana hindi na siyang Yung teach. klebahe niya. คุณหมอคะมีเอกสารที่เซ็นค่ะ So ano, what is happening? Hindi sila magkakilala? คนไข้ชื่ออะไรคะ พัชรวิทย์ศิวสมบัติครับ มีประวัติแพ้ยาอะไรไหมคะ ไม่มีครับ วันนี้คุณหมอสั่งยานอนหลับแล้วก็คลายเครียดให้นะคะ แล้วก็มียาพาราทานเมื่อมีอาการปวดค่ะ ทานซ้ำได้ทุก 4-6 ชั่วโมงนะคะ เรียบร้อยค่ะ Ano to? Ito ba yung first time nilang nagkita? Hindi. Ang first time nila yung natabig niya siya sa... Yung marami nag-fly-fly ng mga Kaya paper. ano ba to? Stop complain. You what? Iwa. Yun lang. You what? Oh, dapat gaganon-ganon nangyari niya. So dito siya nagkaroon ng interest sa kanya? Ha? Kailan ba to? A long time ago. Nagsagsagan ng pandemic. Video na siya. Flashback ba to, guys? Pumit si kuya talaga yun. Oo. Yommers talaga yun. Pero mas bet ko si Bible. Ah, talaga? Pero sabay sila pwede. Mas bet ko si Jess. Hindi mo sila artist sa akin. Oh. Latte. Sino to? Si Sino? Doc? Oo. Diba? Pugi. Ano ate? Ate, pilipit na oh. Tuluyan kayang pilipitin ko yung leeg mo. Shit. Sana mag-gets ko to kapag in-edit ko. เดิมเยอะขนาดนี้ระวังไปเดินชนคนอื่นเขาอีกละ Sincha? Sabi niya Sincha? ผมคือหมอที่คุณเดินชนที่โรงพยาบาลไง Ano ba yun? ไม่คนตามผมมาหรอก เปล่า Narinig na kasi ผม pangalan eh. Diba? Clay. Si Rawat. Ah, narinig ข ba อ niya? นะข้างๆได้ไหมครับ So this was his plan all along. Pero hindi nga kasi ito yung first time nila mag-meet. What is happening? Papatayin ko to. ผมชื่อทานนะ Great. Kasi di ba, ano ba to? Is this alternate universe? Kasi di ba dun sa Pagdating, una matingin mo, natin pinanood, ang naghahabol Ano kay Time, ito si Great. Kasi ผ nga มเพิ่งมา na, ที่นี่ครั้งแรกเลยอะ nagkaka-flashback siya na ที่นี่มีอะไรน่าสนใจ mag-jurjur sila. Yeah, I know. Yeah. Yes. Sure. Ano ba naman yung boss? Wow. Licor. What's good here? Ang sagot dun, me. Pagtanong ko, what's good here? Me. Ganon? Hindi marunong to naman dito mga to ah. ผมว่ามีอย่างอื่นน่าสนใจกว่า Oh, sabi niya, you. Ganon. อะไร Sana ganyan kadali naman din, no? Sa mga Alam, lalaki. mag-sex na kayo. Hilong-hilo na yung baso sa inyo. Ay, masunurin sila. This is a completely different story. What happened? Eh, iba ba to? Nang makita. Ano yun? น้องขนาดเนี้ยจะไหวเหรอ ลองดูปะล่ะ Saya naman ito. Pero, ang sarap ng ganitong trabaho. Ang dilim! Give ko talaga sa Beyond Cloud. Give ko talaga Oo, sa yung inyo mga yung mga ganito, no? ganito. Ay, yeah. Talagang number 4 pa yung ball. Hindi na po ako bumalik sa screen. Hindi na siya natapos sa kinakalkal. Yum! Or is this ano ba? Oh my God!
Oh my Para God. mas realistic, T eh. So, ginawa na yun in real life. Kinis na yung butt niya. Ito kasi, mas maaano ka eh. Mas madadala ka eh. Yeah, tinan mo, I was shocked. Anong tawag dito? Ano sinasabi ko? Nakalimutan ko na. Is this, or are these the scenarios that were going to happen kung wala siya nung, like, time travel thing? Ewan. Yun ba yung pinapakita sa atin dito? Siguro. Grabe ka naman kuya, bigla mo tinayuan si Doc. Binitin mo siya ng malali. So yun talaga yung plano niya. Ano yun? Check niya yung... When you Ay, give them M&Ms. what they really, really want. May break. Ang sexy niya. Skuday. Ano yan? Ay! O sige kuya, kasi Pipilm! hindi yan obvious. I-film? Or nagre-record siya ng audio? Ipipilm. Bakit to nakatutok? Ang daming safe sex. Ano yun? Ang galing. So pagkabitin mo, T. Hindi nyo kaya ipakita kung paano Hindi niya naman talaga. kung paano magkabit. Hindi nyo kaya. Weird, that's dangerously close. Lube. Game. Oh. Ah, okay. Ito yun. Alin? Di ba? Ito yung na ano niya, na Division. foresee niya nung before. Di ba? Bago sila mag-meet. Yeah, I think so. Okay. So, kaya niya ba ito na-envision is because ito talaga yung nangyari? Kasi kahit naman nag-jerjer na sila, hindi naman ito yung mga eksena na yun. Ang sexy nung ano na dito, may matato. Tattoo na. Ano ba yun? Phone? Hindi ko alam eh. Video ba yun pati? Or I audio? think so. I think video. Ay, very wrong. Ah, 4 hub. 4 hub. Lahat na lang 4. Maipilit yung 4. Ano yung sabihin ng 4 hub? Namin sa 4 hub yun. Nalilibugan ako. Tatype po 4 hub. Ano to? Kaya upload niya. Hindi niya tinuloy. Malamang kita siya. Anong katangahan to? Doktor ka pa man din. Ano ba, he did that para pabagsakin yung company? Wala. Wala. Secret. He's uploading it. Secret. Upload done. Publish. Sure! Hindi siya lang kita kung sino yung top. Ay, sino yung bottom. Talaga?ท่านคะ ท่านเห็นหรือยัง Wala,คะ napakita mo yun sa kanya talaga? Tsaka bakit mo nakita yun ate? Oo, ate, magtrabaho ka. Nasa trabaho nagpo-4 hub. What's up, Dad? Sup, dad? Pa. Sup ka dyan.กูไม่เคยคิดเลยนะว่าแกเป็นคนแบบเนี้ยไอคนในคลิปนี้มันเป็นใคร คนในคลิปเหรอ It's me. ใครนะนึกไม่ออก แกออกไปให้พ้นหน้าพ่อเดี๋ยวนี้ Yung sekretaryo Ay! nag-4 hub no habang nasa trabaho. Saya. So yung mga siya doon. Siguro sabi pa ni Sir na ano, sige, mag-4 hub ka lang, hanapin mo lahat. Yay, Tingnan mo pang kung python meron ni ako Leo. dyan. ไปอยู่กับป้ากิ่งก่อนนะยาย แล้วก็ถ้าไม่มีเรื่องจำเป็นยายห้ามออกไปไหนเด็ดขาดเข้าใจไหมครับ No, ano na to? Is this the real timeline na? ทานกำลังมีเรื่องอะไรอยู่แต่ไม่บอกยายใช่ไหม Baka real timeline din yun, ไม่ di ba? ใช่ยาย Ano, hindi sila magkakilala. Kayo ni... At saka mayยุ่งอ่ะไม่ค่อยได้กลับบ้าน Mamahalan na sila, di ba? ยายแก่แล้วต้องมีคนอยู่ด้วยตลอดเวลา เนี่ยพาไม่อยู่แป๊บเดียวลืมกินยาอีกแล้ว ยายไปอยู่กับป้ากิ่งก่อนนะ จะได้มีคนช่วยดูแล Oo, makianting และทำจะ muna ได้ทำงาน ikaw. อย่างสบายใจด้วยไง Mas okay ka doon. มันไม่ได้มีแค่นี้หรอก ไม่มีอะไรหรอกยายไปรีบไป Ah, ito pa rin yung old house nila. What? Oh, wow! ทาน Totoo ba yan? Kumulog ng malakas ang taas-taas ng araw. ยายถือซะว่าทำเพื่อหลานนะ ทานรู้ใช่ไหมว่ายายรักทานมาก รู้สิยาย ค
ามก็รักยายมากนะไปรีบขึ้นรถดีกว่าอย่าถึงดึก Gusto kong jowain ako ni Kuya. ถึงแล้วบอกด้วยนะ Kasi mo may ayaw. Pero feeling ko nahihiya siya sa akin. Nag-hesitate siya. บ๊ายบาย Sabi niya, oh shit, Paul Cortez yan eh. Tanda na yan. Pero masarap yan. Pero patanda na yan, masarap yan. Virgin, sikip. Video namin to guys eh. Bida kami dito. Kaya kayong magagawa. Sugar, sugar. Pero ba? ผมเจอเร็วดีนี่ Oh, alam na. Ah, กล้ามากนะที่ใช้วิธีแบบนี้ต้องการอะไร What you want? พากรกับอมรรัตน์ Cool and Amor. ชื่อคุณไหมครับ Yung parents eh. ตอนที่อาเจอเธอตอนนั้นเธอยังเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆเอง So parang ano nga to guys? Alternate Di hap. universe, alternate จะได้ไม่ต้อง timeline. แนะนำตัวซ้ Sorry, may pag-ganun-ganun lang ako. Andalur. Nili si Ang Susan. tamad. Ang tamad. Sana inabat mo na lang kuya. Tamad yarn. เอาเงินนี่ไปใช้สบายๆพายายออกจากรูหนู Ang laki naman kasi nunไปซื้อคอนโดดีๆสักห้องหนึ่งหรือไม่ก็พาไปรักษาเบาหวานที่โรงพยาบาลเอกชนดี ำถ้ายุ่งกับยายผมแชร์ทุกอย่างแน่ ๆไม่ยุ่งแน่ถ้าทำเอาเงินไป แล้วถอยไปจากครอบครัวของอา ผมไม่ถอย จนกว่าคุณจะยอมพูดว่าคุณเป็นคนฆ่าพ่อแม่ผม แล้วก็ยอมเลิกทำธุรกิจชั่วๆนี่ คุณไม่รู้หรอกว่าผมทำอะไรได้อีกบ้าง อาไม่ได้ฆ่าพ่อแม่เธอแล้วอีกอย่างหนึงนะถ้าทำที่จะแฉธุรกิจชั่วๆของอาสุดท้ายมันจะสาวไปถึงต้นตอว่าจริงๆแล้วเจ้าของบ่อนพนันที่เริ่มต้นธุรกิจนี้คือพ่อกับแม่ของเธอ What? มึงโกหก Oh, ang dami. Bakit na naman binunutan ng baril? ถ้าทำยังไม่หยุดทำก็จะได้เจอกับความจริงที่ทำให้รู้น่าจะดีกว่า Oh my gosh, that would be ยายทามเองก็คงจะใจสลายหน้าดู ถ้ารู้ว่าบ้านหลังที่ยายกับทามอยู่มาจนถึงตอนนี้ มันก็มาจากเงินชั่วๆเหมือนกันขอเตือนอีกอย่างนะหุ้นส่วนคนอื่นของอาไม่ได้ใจดีแบบนี้ ถ้าอาเป็นทามอาจะอยู่เฉย Interesting. Stop doing that. I'm caroling. Not funny. Ano yun? Food powder? Isdin. Ano ba? Asan na po ba tayo? Nasa present, past, future? So confused. La. เป๊ปมาทำอะไรอ่ะ มารับยาต่อทำไมันไม่ตอบไลน์ผม Ah, bakit magkasing tangkad sila? จบไป Tapos. ยันนี้ไปกินข้าวกัน ไม่ไป Oh, เอาร้านที่พี่ชอบก็ได้ ไม่มีอะไรครับ Bakit? Ano ba nangyayari? let's go to our favorite spot. Meron na silang favorite spot. Eh, first time pa lang nila mag-meet. กินไม่ได้เปล่า กินไม่ได้ก็กลับไปซะ Gaga, hindi pa yung first time. Present na Or to, like, girl. sinabi niya lang yun. ทำไมจะกินไม่ได้ สั่งมาเลย2 Present na ba to? ป้าครับก๋วยเตี๋ยวไก่เพิ่มพริกใส่กระเทียมเจียวเยอะๆ2ที่ครับ ป้าครับผมกินเผ็ดไม่ได้แล้วก็ผมไม่ชอบกระเทียมแบบแล้วก็ไม่เอาเลือดได้ไหมครับ ไปนั่ง ไหนก็ไม่ต้องใส่ผม Bakit? Sobrang daming spice, chili, and garlic. Alay. จะกินไม่กินอ่ะ เอาพี่เกรซไม่รู้จริงๆเหรอวะ ไม่รู้เรื่อง เรื่องคลิปไง ก็ว่าจะถาม Oh, hindi pa to, ano, yung ทำไมที่ไม่ curry. อัพลงโอลิแฟนจะได้ตังค์ด้วย เฮ้ยนี่ไม่อายเหรอ คนที่อายคือพ่อไม่ใช่ผม พี่ทำเพราะอยากดังเหรอแต่ก็ลืมไปว่าในคลิปไม่ได้เห็นหน้าพี่นี่สรุดทำไมอ่ะ เพราะธุรกิจที่บ้านเกรซมันเฮี้ยไง ฮะ ไปบอกพ่อด้วยนะ เอาเงินคืนไป พี่ไม่อยากใช้เงินชั่ว นี่พี่งานกับพ่อผมอยู่เหรอโหเฟี้ยวว่ะนี่คิดแผนเองคนเดียวเลยเหรอ สุดยอด Ang weird nito, parang siyang alternate universe. Yung love siya eh. ที่เดินมาทำไมไม่ให้ผมขับรถไปส่ง ๆ ส่งทำไมรถไฟอยู่แค่นี้เองเกรซกลับบ้านไม่ได้แล้วยังกลัวหมาอยู่อีกเหรอ ไม่กลัวหมาใครบอกพี่ว่าผมกลัวหมา แล้วบอกไม่กลัว
May ไม่รู้ aso อ่ะ doon sa มีสื่ ilog. อไหม โอ้โหขี้เสือกขนาดเนี้ยไม่ต้องเป็นหรอกหมอ ไปเป็นนักสืบไป พูดมาก ไป Umulan guys, sorry. Pero, tiri kang araw. Weird. คนไม่น่ามีมาแล้วมั้งไปก่อน แล้วพี่จะไปไหนต่อ กลับบ้านอยู่ ไปเอากันไหม Hala, masyadong Sige, ginaling sige, sige na kayo ng daan mag-usap. ก็วันนั้นพี่ยังอยากได้ผมจะตายเลยไม่ใช่หรอ เว้ยอันนี้พี่จริงจังเราไม่ควรเจอกันอีก Bakit nagkaroon ng ganito? Bakit nagkaroon ng alternate story? เราแยกกันตรงนี้เถอะ Huwag kang ano ha? Hindi ka maganda masyado. Ay, nakahanap agad siya ng file. Gaga, kapatid niya yun. Porn! Sinignan. Ano ba ito? Punta. Mataka? โดนจับได้ช่วยด้วยช่วยด้วยอ๋อ Ha? Bakit siya nagulat na binaril niya siya? Ano yun? Dilim. Oh, ito na si... Ito pa rin ba yung dati? Hindi na nga, iba na nga ito eh. จัดการนี่เรียบร้อย ครับนาย They killed her? Ito dito. Ano na ha? Wala tayo. Ito yun eh. แน่อยู่ไหน Okay. นาย กูถามว่าแดงอยู่ไหน Ha? Tapos sahabulin siya ni Grace. Tapos makikita na siya yun. Ano mo daw toxic sa so nag-aaboy sila. Hindi na kita. Okay, so dito tayo magtatagpo. After this, Hindi, ang tagal na nga nito. normal na ulit yung flow ng story. Episode 2 pa ata ito eh. O 3. Yan. Yes. Ano ba ito nahihiro na? Oh, so yun na nga, after nun, ito na yun.แน่อยู่ไหน แนนคือใคร คนที่พี่ชายเกจับตัวไปอยู่ไหน มึงพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย แล้วก็แจ้งตำรวจก็แจ้งไปเลย ถ้าไม่บอกว่าแดงอยู่ไหน มึงก็ไปให้พ้นหน้ากู Sino yun? Si Bas? Nangyari! Sundan niya dun sa, ano nila, sa place kung nasan yung Pogo. How? Anong time yung doctor? Ito nga yun yung masasave nila si Nan. Oh, sa hospital ba? Hindi, dun sa ano, sa bodega. Ah, oo nga, yeah.
Di ba, naalala mo nung yung first natin pinanood tong part na to, bigla na lang sumulpot si Wow, Jess. man. Ayan, no? Yeah. Hindi natin Wala alam ko kung niya. paano siya napunta doon. พวกมึงฆ่าเพื่อนกู จะบอกหรือไม่บอก ไม่ มึงส่งข้อมูลให้ใคร Okay, so ito nagkaka-intertwine na yung current timeline at saka yung bagong timeline. มึงส่งข้อมูลให้ใคร I mean, yung ฆ่ากูสิ old timeline and the current timeline. ให้โอกาสมึงครั้งสุดท้ายนะหากูมึงก็ยังอยู่เลย Yeah, kasi remember, nung yung sa unang timeline, naibalik niya eh, na 4 minutes. After ito mangyari. Eh, wala nang ganun dito sa timeline na to. I think yun yung difference. Tama ba ako, guys? So they weren't able to save her dito sa timeline na to. Tay. มึงใช่ไหมที่แดงส่งข้อมูลให้ เอาไปเก็บไว้ไหน ส่งให้ใครบ้าง ไร้ประโยชน์ชิบหาย What? ตายตามไปแนนแต่ละกัน เฮ้ย เฮ้ยหยุด Sabi mo, memeheling ko pa yan. Ayan, tapos diba right after that, yun yung umalis sila, hinatid nila si Nan sa hospital, umalis sila, Hindi ko maalala. tapos doon na sila nag-Georgia, yung doon sa tent. Ah, okay, okay. อย่าหาว่าผมสามมองเลยนะ Supposedly, ito na yung part na yun. สภาพแบบนี้จะปล่อยให้ถึงเช้าได้ยังไง เฮ้ย หมอจะไปไหนเนี่ย อ๋อ ลืมไป ขอบคุณมากที่ช่วยพี่ออกมา แต่ไม่ได้ช่วยอะไรแนนเลย จะให้ผมช่วยยังไงอะพวกแม่งมีปืนอะ แน่ใจว่าช่วยไม่ได้ ตอนที่เกรซออกมาห้ามอ่ะ ทุกคนก็หยุดฟังเกรซหมดไม่ใช่เหรอ ถ้าผมแม่งโดนยิงตายจะทำยังไง มึงก็เลยปล่อยให้คนคนหนึ่งตาย เพราะความขี้ขลาดของมึงเหรอ Okay, so ito Kung iba yung na, pupunin, kasi nga wala na siyang คน power หายไปให้หมดเลยไอ้พวกเฮีย to correct things. เดี๋ยวก่อน แล้วตามมา Pero, saan มึงไม่ ba, ตายคนยังไงสัตว์ saan ba nangyari yung shift na yun? Hindi ko napansin eh. Why? Nung bumalik tayo sa lumang time. มึงว่าไงมึงว่าไงนะ Sabi mo, upuan mo na lang siya ulit. Tara mo sila, huwag kang puro libog. Namatayan siya, oh. Tangka nito, di marunong umintindi ah. Ikaw, ang solusyon mo sa lahat, upuan, upuan, upuan. Ba, pag-uupuan, pag-uusapan. Wow! Ikaw ang ano eh, ang dumi ng utak mo oh, kasi dumi ng mukha mo. Wow! Malamang hindi sila mag-Georgia kasi nga namatayan sila. เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ Just 2 minutes ทาง ago. ทีมข่าวได้รับข้อมูลจากบุคคลรายหนึ่งที่กำลังรวบรวมข้อมูลหลักฐานเพื่อจะแฉบริษัทโลจิสติกส์ชื่อดังว่ามีส่วนร่วมในธุรกิจบ่อนและการพนันออนไลน์ นอกจากนี้นะครับยังมีหุ้นส่วนที่เป็นนักการเมืองและนายตำรวจยศใหญ่อีกเป็นจำนวนมาก ranking officials as well. Sino to? Sino to? Sino to? Ay, Don Pepot. Sino ka? baga may suso eh. Ito ba yung, baka ito yung tatay niya? Yung tay? Pero di ba dads na siya? คุณจอนครับ นี่ท่านบริจะยืมเวลาให้เราได้นานแค่ไหนครับ ได้ไม่นานหรอก คุณต้องจัดการทุกอย่างให้เสร็จภายในเย็นนี้ คุณรู้ไหมใครเป็นคนแฉเรา น่าจะเป็นคนที่แนนส่งข้อมูลให้ เมื่อคืนผมเจอตัวมันนะครับ แต่ว่าคุณเกรซน้องคุณมาช่วยมันออกไป เกรซเกรซจะทำแบบนั้นไปทำไม ผมว่าคุณต้องไปถามน้องคุณแล้วล่ะครับ แล้วเราจะทำยังไงต่อคะ ไม่เป็นไรหรอก มีทีมคอยรับไว้แล้ว ให้ก็รีบตามไปแล้วกัน Ito naalala ko to. Yun nga, nag-intertwine na nga yung มีอะไรจะบอกผมไหม dalawang timelines. Ito yung last episode. Ito ba yun?ไม่น่าเชื่อว่าพ่อกับแม่จะทำเรื่องพวกนี้ได้ ก็เรื่องพวกนี้ไง ที่ทำให้เรามีบริษัท มีบ้าน มีเงินไว้ให้แกเอาไปผ่านเล่นแบบนี้ไง เราจำเป็นต้องทำนะเกรซบริษัทเราอ่ะเคยเกือบล้มละลายมาแล้วนะ ก็เลยกู้ชื่อบริษัทโดยการฆ่าคนนี้เหรอ Ay, ito yung mapaparil yung nanay niya. Yeah, yun nga, ito nga yung last episode. พ่อแม่ก็รับผิดชอบเองก็แล้วกันผมไปโกน เกรซเกรซ
Pero yung naalala mo last episode, di ba? Nabaril yung nanay niya. Pero na-turn back niya. Oo, Tapos yeah. parehas silang nabaril. So this time, nanay niya lang yung nababaril.หยุดเกรด Not sure. แม่ขอร้องล่ะ กลับขึ้นไปขอโทษพ่อเดี๋ยวนี้ลูก แม่ก็เอาแต่สั่งอะไม่เคยถามผมเลยว่ามึงอยากทำไหม แม่ไม่ได้สั่ง แม่แค่บอกในสิ่งที่เกรดควรทำแม่แค่บอกในสิ่งที่เกรดทำได้ดีที่สุด ดีที่สุดกับใครอะกับแม่เหรอ กับพ่อ กับบริษัท กับหน้าตาของครอบครัว แล้วกับผมล่ะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะดีที่สุดสำหรับตัวลูกอยู่ดีไงล่ะทำไมลูกไม่มองตรงนี้บ้าง เอาแต่โกรธ เอาแต่ไม่พอใจ แล้วก็ทำตัวห่างเหินกับแม่ กว่าแม่จะมาอยู่จนถึงจุดนี้ได้แม่ก็ต้องสู้เหมือนกันนะ ถ้าแม่ไม่สู้เกรดกับแม่ก็จะต้องอยู่กันแบบหลบๆซ่อนๆ Oh, ito rin sa yun ถึงบ้านหลังเล็กของพ่อเกรดจะกลายเป็นลูกเมียน้อย แม่ทำถึงขนาดนี้แล้วอ่ะเกรดทำไมไม่เข้าใจแม่บ้างแม่ทำเพื่อเกรดคนเดียวเลยนะ So yun nga, di ba, may theory tayo na may ginawa siya dun sa asawa. เชื่อแม่นะคืนไปขอโทษพ่อแป๊บนึง Pero na-establish na nga kasi na ang nagpabaril, hindi naman asawa, pero yung nabangga niya. เกรด Yeah. ไม่นะเกรดเกรดเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะเกรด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 อย่าทำอย่างนี้ลูกอย่าเกรดเกรด Ah, wait. Pero kasi, kung ang timeline is, wala na nga siyang powers, wala na rin si ate girl na nabundol niya. Kasi hindi nga mahatid sa ospital. Babalik niya. Oh, hindi na baril na rin yan. Yun nga, kasi wala nga mag-hire para barilin yung nanay. Kasi nga, Patay na iniwan si niya ate. dun sa street. Ah, yun yung kanina. Oo. Hindi ba wala na nga siyang power para balikan ulit? So ito yun. Ito na yung story kapag wala siyang powers. Si ano to eh, feeling ko. Si Doc ba yan? Feeling ko. Hindi. Oh my gosh. Nabaril pa rin siya. Baka ito yung last 4 minute niya. May dalawang episodes ka pa. Siya ba to? It's a girl. It's a girl or si Tongkla? Kasi ano, Tongkla nga. Si Tongkla. Why? Kasi na-deads na niya si Title. So siguro siya na yung next. Kasi nga sila yung pumatay kay Dome. Woo! My lord. Okay guys, that's it. Medyo nag-gets ko na. Hindi ko alam kung tama pero parang yun lang yung pinaka-logical explanation sa utak ko. Bumalik sila dun sa time kung saan nagka-start mag-manifest yung kanyang mga powers and that was yung nabundol niya si ate. Tapos parang pinapakita sa atin na this is what's going to happen kung wala yung option na nakakabalik siya in time ng 4 minutes. In fairness, maganda rin naman. No? And parang ang ending is the same. Yeah. Iba nga lang yung circumstances, iba yung relationship nila ni Time, hindi kasing sweet nung dun sa una natin timeline. Ang gusto ko malaman, and I can't remember kasi nga we took a break, kaya nakapagpalit siya ng shirt, is kailan to nangyari and bakit siya nangyari? Na bumalik doon sa or is it because nabaril nga siya sa last episode? So ito yung parang he's looking back in his life since madadance na siya kasi nabaril siya last episode. That's what I'll try to figure out while editing this. But again, guys, I get it. Especially dun sa mga taong bumitaw dito at na-confuse, hindi nyo kinayanan. I understand. Huwag kayong mag-alala. Your decision is valid. Feeling ko kasi yun nga, kung hindi kami nagbabatuhan ng opinions or ng mga theories, feeling ko hindi rin namin ito maiintindihan. True. Kaya buti na lang meron kaming kasama. Magkasama kami nanonood nito kasi nakakatulong to like realize things para mas masundan mo yung story. Kasi maganda yung story. Yun nga, maganda naman both stories. Very different lang yung atake. Mas ano itong pinakita nila sa atin ngayon, parang mas gritty, mas dramatic, mas maraming complications. Unlike yung first part. Pero nakakalito rin yan.
Para sila nakakalito actually. Pero both interesting. I like this. Sayang nga eh. Nasasayangan ako especially for the people na bumitaw dito because of the confusion. Sana, dun sa mga nanonood sa aming reaction videos, nalinawan kayo ngayon, naintindihan nyo na kung bakit gano'n ang nangyari. And sana tama nga yung aming hula or theory as to where this story is taking us. So we are down guys to the last 2 episodes of 4 minutes. Sana samahan nyo kami hanggang sa dulo. We are excited to finish this. Again guys, reminder ko lang, since this is not monetized, we will be putting the full reaction video of the last 2 episodes on our members only channel. So mag-member na po kayo. Just click the join button on my YouTube page para mapanood nyo ang full reaction video for the last 2 episodes of 4 minutes, as well as the last 2 full reactions for The Only One. Maglalabas pa rin ako ng half of our reaction video on our free channel, but the full reaction video will be on our members only channel. So mag-join na kayo guys. Okay, but for now guys, that's it. Thank you so much for watching. If you like this video, please give it a thumbs up, comment down below, share this with your friends. Please subscribe to my channel, hit the bell button to be updated every time I have a new upload. Do whatever you have to do guys. Thank you for watching. Bye. Talk to you everybody.